Hey guys, brand new morning. Welcome back to my channel. So, andito na tayo ngayon sa Bulacan and pupunta tayo ng Baler. And may special guest tayo today guys, si Maye. Ayun. So, kasama natin siya. Wala si Maring Oreo. Shout out sa'yo, Maring Oreo. Ha? Ang saya mo. Gawin tao, nag-visit ako. Ako mag-release sa'yo para kita mo. Ayan. 4 AM na tayo umalis ng Marikina and mabilis yung biyahe natin from there Bulacan, and now nakikita ko na yung arko ng Nueva Ecija. So ayan na, daming riders dahil weekend ngayon. So kape muna tayo dito and breakfast, and pa-picture din tayo sa arko syempre. So dito muna tayo mag-park and hanap tayo ng pagkain. Yun guys, medyo kakaiba yung tiyan ko kaya ayoko munang kumain ngayon. So kape lang muna ako. And tara, kain. Order ni Madam Maye. Yun guys, tuloy na tayo. Dito na tayo sa Gapan, sa may sentro. Ayun nga, hindi ako kumain kasi parang iba yung takbo ng tiyan ko. So dun sa kanan guys, yung papunta ng tagpuan sa Lumang Gapan, and dito naman tayo sa kaliwa papunta ng Cabanatuan. So dito tayo, Google Map lang tayo guys, and sundan lang natin siya, ipin natin yung Baler. So dito tayo sa Nueva Ecija pa din, and ang ganda ng daanan, straight lang, tapos mga palayan, sarap kumataw-hataw, pero syempre takbong pogi lang tayo guys. Nakakatuwa din pagmasdan yung mga nagtitinda, mga bagong ani, and fresh na fresh talaga yung mga tinda nila. Sayang wala tayong lalagyan. Sarap sana bumili ng pakwan and singkamas. Ayun, ang ganda pa rin ng daanan natin, parang anihan ngayon. Ganda ng view natin guys, puro green fields, blue skies, diba? Perfect for a ride. So kung pupunta kayo ng Baler, dito din kayo dumaan. Ang gaganda ng daanan and pati yung kalsada. So pwede kayong umataw-hataw. Syempre ride safe, huwag masyadong mabilis. Mas magaling pa nga magmotor sa akin ito guys. Yung tignan, 70 plus na yung takbo ko, pero hindi ko pa rin siya mahabol din. So ito, na ubos na yung mga palayan, paakyat naman tayo, and ang ganda din dito, maraming pine trees, parang New Zealand, mga rolling hills, kaya lang zigzag. So weakness ko, ang bagal ko na naman. Hey guys, so ay nandito na tayo sa Pantabangan, and nasa likod natin yung Pantabangan Dam. Grabe, ang ganda, kaya lang hindi natin siya madrone mula dito, daming puno. So hahanap tayo ng spot para madrone natin siya. Tara! Ayun siya guys, so, di ba ang ganda? So hanap lang tayo ng spot, yung clear, yung walang masyadong puno, kasi baka sumabit yung drone natin. So tara, hanap tayo. Hey guys, so nakita na ako ng spot, medyo clear dito. So tara, let's fly!
Hey guys, so ay nakakita na naman tayo ng magandang spot para sa Pantabangan Dam. Ayun no, nasa likod natin. Grabe. Gusto ko mang i-drone ulit guys, pero sinisave ko yung battery para sa baler. A few moments later. Hey guys, so another Pantabangan spot. Grabe, sobrang ganda. Ang ganda ng ride namin na to and ang ganda ng panahon. So, ubusin na natin yung isang battery ng drone. Tara, fly fly! So ayun guys, grabe ang ganda talaga ng Pantabangan Dam. And ayun yung model natin, si Miss Maisdy. So ayun guys, last na talaga yung promise. Tara, tuloy na tayo sa baler. Let's go! Marami ding viewing deck dito guys sa taas. So kung gusto nyo mag-stay longer, merong mga viewing deck sa left side natin and kitang kita yung Pantabangan Dam. Ayan. So tara, tuloy lang tayo papunta ng baler. Ang ganda ng daanan dito guys, and ayan mga tropa nating riders pauwi na. So tayo papunta pa lang. Sana all madami, diba? Tuloy-tuloy lang guys, hindi naman tayo nililigaw ni Google Map. And then nakarating tayo ng Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya na pala to, and merong checkpoint. Ayan, wala namang hininging requirements guys, pero dalhin nyo lagi yung vaccine card nyo just in case, kasi yun yung madalas na hinahanap. Eto guys, nasa Aurora province na tayo, dito sa may Tulay. So padaan ako dito 6 years ago nung nag-joiner ako sa baler, and ganito pa rin talaga to, di pa rin naayos. Sana maayos na tong daanan na to. And ang ganda ng lake na nasa left side natin. Sarap din sanang i-drone guys, kaya lang priority natin talaga yung baler. So skip na muna natin tong part na to. Grabe yung mga dinadaanan natin dito guys. Ang tatarik ng Lusong tsaka Aon, tapos mga zigzag. So check your brakes, doble triple ingat. So guys, I think malapit na tayo. Nandito na tayo sa magandang tulay, and nandito na yung mga coconut. So yung Siargao Fields, grabe ang ganda. So tara, hanapin na natin yung mga dagat. Ito naman guys, yung napaka relaxing na kalsada, yung puro nyog yung nasa roadside, tapos mga palayan, blue skies and clouds, diba? Parang painting yung dinadaanan natin. Pas-pas na ulit tayo, hanapin na natin yung mga dagat, and ayan na, nakita ko na yung arko ng Baler.
So, papicture muna tayo dito. Hey guys, so ay nandito na tayo sa Arco ng Baler. Welcome to Baler. So tara, explore natin. Let's go! Ito guys, nakapin sa atin yung Di Casala rin po. So, yun yung uunahin natin sa side na yon. Tara, puntahan natin. Ayun guys, tanaw na natin yung dagat and nauuna pa din yung model natin. So, sundan lang natin siya. Ito guys, yung Digisit Beach. So if I remember correctly, nung 6 years ago, parang walang tao dito. As in, solo namin to nung nagpunta kami. Ngayon parang ang dami ng mga establishments dito. Maraming mga bahay. So guys, paakyat na tayo ng Pag-asa Radar Station. So, meron ditong papunta ng lighthouse. Kaya lang ayaw mag-hike nung guest natin. And yung Di Casala rin po, dito din yung daan. Kaya lang may entrance na 350. So, hindi na namin in-avail kasi hindi rin kami maliligo. Kaya, doon na lang tayo sa libre sa Pag-asa Radar Station. One way lang to guys, so wala tayong makakasalubong dito. Kailangan nating ipaalam dun sa baba kung aakyat tayo para mairadyo nila and wala silang padaanin. So ayan na yung entrance papunta sa Di Casala rin ko. So, park muna tayo dito. Ayun guys, yung Di Casala rin ko. Grabe, ang ganda. Para siyang Nisibis Bay ng Bicol. Hey guys, so andito na tayo sa may Pag-asa Radar Station sa Baler. And nandun naman yung Di Casala rin ko, which is may bayad pa lang 350. Hindi naman tayo maliligo guys, sayang. Skip na lang natin and tara, try natin dito sa radar station and hopefully makapag-drone tayo. Let's go! Ano? Pagod ka na? Ay! Nakapabaya sa vlog niya. Siyempre! So ayun yung entrance guys. Tara, kaya tayo dun sa taas. Hello, Hachiko. Hello. Chico. Ayun guys, yung ating weather radar station. Social, di ba? So tara. Hanap tayong spot para makapag-droning. Ayun, dun tayo guys. Pumunta. Makapag-drone tayo dito. Yan, dito tayo guys. Kita dito yung Di Casala rin Cove. Ayan na guys, Di Casala rin Cove ng Baler. Grabe, sobrang ganda. Shoutout nga pala sa tatlong tangahanga ko. Neil, Norbin, Jefferson, Angelo Magtangog. Taga Sana All na lang kayo. Bye. Ay, kay ano rin pala, kay Maring Oreo. Dami mong dahilan eh. Charing! Love you, mwah! So ayun na naman yung dark clouds. Tara, drone na tayo habang hindi pa umuulan.
least may drone shots na tayo, diba? So tara, baba na tayo. Hey guys, so ayun, bumaba tayo dito sa Digisit Beach. So tambay lang tayo dito saglit and hopefully makapag-drone tayo kasi andyan na naman yung dark clouds and hanap tayo ng spot kasi puro po hangin and mabato dito. So hanap tayo ng flat surface. So andun guys yung lighthouse. Ayun, hindi tayo aakyat. And guys, along the road may falls. Tara, puntahan natin. And guys, Digisit Falls. Sayang di naman tayo maliligo. Hanggang tingin lang muna tayo. Yan. Tapos, andun naman yung Digisit Beach. Yun guys, kita nyo naman ang daming magagandang pasyalan dito sa Baler. Sayang lang, very limited yung time natin at hindi tayo makaligo. So more on sightseeing lang tayo. Tara, punta naman tayo sa Baler Fish Port. Malapit lang din yun dito. Yan, Google Maps lang tayo lagi guys. And dito na, andyan pa si Chico. Chico! Tara, puntahan natin. Wala namang bayad yung mga pinupuntahan natin guys. Kaya kung magra-ride kayo, damihan nyo din yung mga pupuntahan nyo. And sobrang daming pwedeng puntahan dito sa Baler. Hey guys, so welcome dito sa Baler Fish Port. Grabe, ang ganda din ng dagat dito guys. So kung pupunta kayo, i-add nyo to sa itinerary nyo. Wala namang bayad. So tara, enjoy lang tayo dito. And of course, let's drone.
Diba guys, ang ganda din ng fish port. Sayang walang halo-halo. Naubos na daw, grabe. Sobrang init kasi kaya ang daming naghahalo-halo. Tara, punta na tayo sa sentro. Hanap tayo ng lunch and sana may halo-halo din. Let's go. So ayun guys, nandito na tayo sa sentro. Hanap tayong pagkain dun sa Yoli or sa Jerry. Tara, tignan natin. Ito guys, kain pork binagoongan. Ito guys, liempo ni Madam. Mango shake ni Madam. Ito sa akin guys, buko shake. Ayun guys, busog na. Sulit din sa Yoli. Kung nandito kayo sa Baler, try nyo kumain dyan. Afford din and talagang sobrang sulit. Busog na busog ako. Feeling ko din ako magdi-dinner hanggang bukas na to. Nakapin na sa Google Map natin yung hotel, so punta na tayo doon. Medyo malayo pa yon from Baler. Nasa Dipakulaw tayo nakabook, so roughly mga 45 minutes yung biyahe natin. Tara, ito na guys, nasa Dipakulaw na tayo and umaambon na. So hahanapin muna natin yung hotel ni Madam. Magkaiba kami ng hotel na nakabook and i-drop muna natin siya. Yun na guys, nakikita ko na yung hotel ni Madam, yung batis ni Juan dito sa Dipakulaw. So tara, tignan natin. Yan guys, ang social ni Madam, dito siya naka-check-in sa batis ni Juan. Social. So dito naka-check-in si Maye and yun guys, may swimming pool. Social, di ba? Ayan, i-drop na natin si Madam. Hanapin naman natin yung hotel ko dito din sa Dipakulaw. So medyo malayo-layo pa yung sa akin. Tara, let's ride. Medyo lumalakas lang yung ulan. Yan guys, di ko na kinaya. Nagkapote na ako, sobrang nakakabasa na. So andito na tayo sa may coastal road. Ayan, grabe ang ganda. Sayang lang umuulan, so hindi tayo makapag-drone dito. Sana bukas maganda yung panahon, diba? Kasi sayang. Ito talaga yung pinunta ko dito eh, yung coastal road na to. And yan yung pinaka-highlight ng tour na to. So sana pagbigyan tayo bukas. Dito naman tayo guys sa may tulay. So dito hindi pa masyadong bumubuhos, may konting patak-patak lang. Try natin dito. Tignan natin, hanap tayo ng spot. Gusto ko sana yung medyo coastal road din. Hey guys, so ayun, hinabol na naman tayo ng ulan eh. Ayan, nakakapote tayo. Grabe, ang lakas ng ulan doon, tas dito wala. So tara, try natin mag-drone habang may konting araw pa. Let's fly!
Yun guys, napagbigyan tayo. Salamat naman at hindi pa bumabagsak yung ulan pero umaambon-ambon na. So sana bukas ulit makuha natin yung sa kabilang part naman kasi mas maganda doon. Tara, hanapin na natin yung hotel natin. Yan na guys, nakita ko na yung hotel natin, Jobex Mana, dito sa Dipakulaw. So, ayan, puntahan na natin. Bali yung mga links ng pinag-stayan namin, lalagay ko na lang sa description below. So, check nyo na lang yun guys, and check nyo sila sa Agoda. Hey guys, so ayun, finally andito na tayo sa room dito sa Jobex Mana, and wow, grabe guys, papakita ko sa inyo yung room ko. So ayun guys, nandito tayo sa second floor, and ayun yung mga rooms. So ito sa atin number 5, tingnan natin. Oh, diba, ang dami nating bed. Tapos solo lang natin. And dami ding unan. Tapos tiles na rin siya lahat. Finished na. Mirror. And hanger. And electric fan. Tapos mga saksakan. And ito yung CR. Shower. Ayan. Sobrang linis, di ba? Puntahan naman natin yung balcony guys. For terrace. Tingnan natin. So ito yung view. Ayan. And kita dun yung dagat. Di ba? Amazing. Ganda din. Ayun guys, highly recommended Jobex Mana pag pupunta kayo ng Aurora Province. Dito kayo mag-book. So ayun, ligpit na muna tayo ng gamit and backup tayo ng files. So, mas nakakapit tayo sa baba. Maligo na tayo habang backup ng files para bukas ready na tayo. So ayun lang muna for today. Salamat sa pagsama sa ride and adventure namin. Bukas ulit. Bye bye.